kasama ko si Boy Sardinas. Shout out! At andito kami ngayon sa C6. So yun, at sa tinagal-tagal na panahon ng natenga ako sa pag-charity. So ito, back to normal ulit tayo. With Boy Sardinas and Team Butete. Yan, shoutout sa inyo lahat. At sino nga nag-sponsor? Si Mami Lydia Marte. Yan, Mami Lydia, salamat po sa pag-sponsor nyo to na binigay nyo kay Sardinas para sa mga kababayan natin. Napakalaking tulong po nito. So, ito po, anong pangalan nito, Tol? Si Nanay Ganda. Nanay Ganda. Oo. Nanay Ganda. Oo. Si Nanay Ganda. Ito yung kanilang bahay, oh. So yan, nandito tayo. Nanay, grabe. Diyan kayo tutulog na dyan sa ano na yan? Barang-barang. Barang ha? Barang-barang. Oo, barang-barang. Pagka umulan, basa kami lahat. Basa. Tapos, Ito nanay, anak mo. Pangilan nyo ito? Pangilan? panganim. Pang-anim. Anim na pala anak ni nanay. Siya mga anak ko. Sam. 9. Wala Tapos dito, lang kayo natutulog lahat. wala dito yung kasi umuwi ng probinsya yung panganay ko. Tapos yung isang anak ko nandun sa anak pinsan ng asawa ko. Sige, nay, pasok kami. Kasi mga kuwela, oh, grabe. Yan, Grabe ito po yung- yung bahay namin, Dito kayo natutulog, nay? Dito po kami natutulog. Pag umulan, basa lahat ang mga damit namin, mga gamit namin lahat. Yan. Mga bata, oh. Kapal na rin pa. Yan, ito. Dadampot namin sa basurahan. Pang samantala lang kasi talagang wala. Ito na, ito yung kusina nyo. Ito ang kusina namin. Ano rin, mga butas-butas. Paano na kapag umuulan dyan? Hindi kami minsan makatulog sa gabi kasi basa talaga kami. Sa umaga na kami matulog. Magdamag, lalo na halimbawa may dating ang bagyo. Wala, di na kami makatulog. Magdamag na. Sa umaga na kami matulog yung mga bata. Pati mga anak ko, madamay talaga. Wala talaga. Hindi ko videoan yung mga bata kasi bukod sa, yun nga, nakahubad din. Bawal nung kasi yan din eh. Ito, anak nyo rin po yan. Yan, tsaka yun. Ito po yung sumunod sa panganay ko. Grade 9. Paano kayo nagkakasya dyan, nay? Ito. Para kami mga salmon. Yero. Ayan guys, oh, dito sila nakatira. Ito po yung aming bahay. Barang-barang lang. Ano yun? Ito nga pala, ayan galing sa sponsor niya, ni Boy Sardinas. At yun nga, nagpapasalamat ako kay Boy Sardinas, sinama niya ako dito. Marami po. So ano yung hanap buhay niyo rito, nay? Nangangalakal. Tapos, lahat ng mga kalakal namin, iniipon namin, mga karton, plastic. Yan lang ang hanap buhay namin. Makabili lang kami ng mga bigas. Ito kasi mga bigay sa Si amin. Mister po, nasan si Mister? Naghanap po ng trabaho eh. Naghanap ng trabaho. Para kasi wala po kami. Bali, siyam po anak niya, nay. Dami, no? Dami po. Kaya ito kanina ulam namin, sabi ko wala kaming pambiling kahit tuyo. Sabi ko maghanap ka muna na diskarte ka muna ng pambili ng tuyo. Ayan, ulam namin tuyo ngayon. Ayan. Yung mga, Masarap po. katulad niyan, yan po ba yung panganay niyo? Yung Sumunod po yun sa panganay ko. nag-aaral po yan. Grade 9. Yung mga maliliit po. Ito po kasi itong dalawa, dati po kasi nag-aaral pa yung mga yan. Nung nag-pandemic, hindi na po sila nakapag-aral. Ito, hindi pa nakapag-aral kasi wala pa silang birthday nang Ito, kambal. Hindi. Kambal. Oh. Yan, siya po Ano nga pala na, ano nga ulit panganay niyo? Hindi, ano pong pangalan niyo? Michelle po. Si Ate Michelle. Grabe, oh. Paano yan pag umuulan, hindi basang-basa kayo sa loob? Basta talaga kami hanggang dito. Kasi ang hangin pag ganun, kaya yung ulan dito ang pasok, kaya wala. Paano gawin namin? Tignan nyo naman, Kawawa naman po kami, pero okay lang po. Kahit paano, wala po talaga kami makuha na kahit na trapal lang naman. Ayan, Buti naman kamo, kahit pa paano hindi kayo pinapalis dito. Ay, matagal pa po kasi, matagal pa po ang kabakan dito. Kaya yun. Kaya sabi ko nga sa mga anak ko, tis-tis lang tayo sa ganitong buhay natin kahit paano. Ay, nagkakahoy lang kami.
Yan. Panggatong nyo dyan. Panggatong lang. Kasi wala naman akong pamiling gas. Ilaw namin na yan sa kalsada. Bali, wala kayong ilaw dito sa Wala. loob. Oo nga, no? Wala. Kahit nga, ano, Wala kahit... po, wala. Gusto ko Tawag sana dito maganda. yung, ano ba yan, yung solar, kahit Wala solar. po. Sanang bay. Hindi kaya, ano dito, sobrang lamok. Ang dami! Grabe ka, nagpapauso kami, tapos naglilinis ako. Grabe yung, ano ng bata, oh, yung mga balat, oh. Ayan nga po, yung mga yan. Wala po, ano pong gawin So, namin? ito pala, na Ate Michelle, para sa kaalaman nyo, kaya kami nag-video is para, hindi para sa, ano namin para sa inyo din to. Kung sakaling may tumulong sa inyo, mapapanood nila to. At may sa amin lang kami lang yung nagiging tulay. Tapos pinapadala namin sa inyo kung meron man. At kung sakali man na may tumulong, sana. Wala nga po eh. Anong pinaka, ano mo, Ate Michelle, anong pinaka, ano mo ngayon? Ano yung pinaka gusto mo talagang mangyari? Gusto ko kasi talaga yung may magtutulong sa akin na makaano sana ako ng birth ng mga anak ko. Birth certificate. Kasi wala kasi sila. Ano lang, record lang. Ang samantalang ng record lang sa center lang ang ginagamit ko. Kaso lang ngayon, hinihingian talaga ako sa eskwela. Pero uy! Kaso sa Hindi, okay lang. wala po. Yung nga kayo matulog. Sana kung may mag-sponsor sana kahit yun lang sana maitulong lang sa akin na makaano ng birth ng mga anak ko. Bakit? Paano ba ang proseso nun? Marami po kasing kailangan dito sa Taguig eh. Kasi hanapin po yung nagpaanak sa akin. Eh, samantalang dito lang ako sa mga bahay lang ako nanganganak. Sa mga inuupahan ko lang. Bali, Ano pinanganak nyo lang sila sa bahay-bahay Sa lang. bahay lang, sa mga inuupahan namin. Ganun. Eh, sino nagpapanak sa inyo? Yun nga, hindi ko na alam kung sino kasi hindi ko alam kung sino ang nagpaano sa akin. Kaya yan. Eh, sabi ko nga may kausap ako na midwife, kaso lang wala naman akong pambayad sa kasi wala talaga ako. So, halimbawa, sa isang birth certificate, sa pagkakaalam mo, magkano bayad nyo dun? Hindi ko alam kasi hindi pa ako nakakaano ng munisipyo. Hindi rin. Kasi pupunta pa po ako kasi ng Pasig para kumuha ng negative result. Tapos sabay punta po ng munisipyo, kukuha po ng yung Dami pala nga Gilbert. sikasuhin, no? Marami, tapos pupunta po ng barangay kung saan po ako dati nanganak noon. Yun lang ko. Kasi may bala kasi kung sakali makauwi kami, yung mga anak ko baka doon na lang siguro mag-aaral sa probinsya. Yun lang po ang Oh, grabe Ang akin lang po kasi kinukuha na po kasi sila ng biyanan ko. Yung tatay nila, yung nanay nila. Gusto na lang doon mag-aral. Eh, bago ko kasi sana pauwiin sila lahat, may mga birth na sila. Ako kasi pinapauwi na rin ako ng tatay ko. Kapatid ko, tignan ko rin naman yung anak ko iba. May anak ka pa po? Yung panganay ko. Tsaka yung Pero isa pa. lahat ng anak niya, siyam yan na lahat. Siya mismo. Panganay ko, lalaki, babae, lalaki, babae. Kaya mga kuwelaw, kung alam niyo habang iniisip ko, sabi ko, paano kaya sila dito pag umuulan, anong gagawin nila, yung mga bata, iniisip ko na, sabi ko, napaka-swerte ko pa rin kasi nakatira ako sa kahit papano. Hindi naman maganda bahay namin, nangungupahan lang din ako, pero at least nakakatulog kami ng maayos pag umulan. Pero dito, sure ako dito pag umulan talagang anggi. Tsaka patak ng yung ulan talaga makakapasok sana. Kasi kung makikita nyo yung mga siwang-siwang na yan, no? Ate, trapal, galing na sa mga basura. Mga pinaganuhan lang. Trapal. Pero tay, wala man lang nag-ano sa inyo na mangupahan kayo. Kaya Wala naman kaming pera. wala kayo lupa. Wala naman kami pera sa probinsya kasi ang pamilya ko. Saan sa probinsya? Sa Pangasinan. Ba't tayo nyo na lang umuwi sa Cali doon? Hindi kasi inaasikaso ko nga yung mga na ito. Mga birth certificate. Hindi ka talaga ako makaalis dito sa Taguig kasi wala talaga kahit piso. Ngayon nga. Kaya nga sabi ko sa anak ko mo, sabi ka ng pangtuyo. Ayan, ulam namin tuyo ngayon. Ayan.
Mamaya, wala na, kumain na kami. Kumain na kayo. Oo, tapos- May kikain sana ako, te. Joke. Wala po eh. Naubos na po eh. Kaya mamaya ulit hapon. Ngayon parang kung na naman ako mag-aginap. Ako na naman ang mag-discount. Hindi, ito te, bibigyan kita. Para ano, di patong muna natin yung cellphone natin dito. Sige na po. Yan. Yan. Sensya na kayo, wala kang ano. Ito te, maliit lang na halaga to. Sige na po. Hindi naman- Kaya po yun. Basta't Hindi meron naman, po na... hindi naman po kalakihan. Hindi po. At Ano ko lang eh. Ito po yung Ipapala lang natitirang- kami ngayong gabi yan. natitirang pera ko. Kahit pa paano sana makatulong sa inyo. Diba? Ito may pang tinapay pa ako. Ito, Teo. 100. Pasensya na kayo dyan. Okay ha? lang po. At least Marami may pong salamat. May pangulam mo kayo. ano pangulang. Tapos, pambili ko ng gatas. Nagagatas pa mo yan. Ilang ang nagagatas dyan? Isa lang. Ngayon ito maliit ko. Yung ano ko, yung bunso ko. Yan yung bunso. Ayun yung pinakabunso yun Ayan ako. na, ayan. Pinakabunso ko na, yan. Yan ang Hindi pang-shop naman sa ko. pag-ano, pero ba't parang ang payat niya? May ano kasi yan. May sakit kasi yan. Dati kasi nung... May sakit siya. Nung pinanganak ko kasi ito dito sa C6, ano yan, dinala ko yan sa center. Tapos, pina-check up ko sa center yan. Tapos, pinag-guess naman ako ng doktor. Tapos, pinalitan yung gatas niya. Kasi Alaska lang dati yung gatas niya. Hindi siya hiyang. Pinalitan, ginawang bona. Pinahinto ko muna kasi hindi ko kayang bilhin dahil nasa 250 ang kada isang karton. Binarbrand ko siya. Ang problema kasi, hindi siya marunong pa nang nakakatayo siya kasi hindi pa siya marunong talagang maglakad. Ilang taon na ho yan? 2 taon, magtatatlo. 2 taon na siya? 2 taon. Tapos hindi siya naglalakad? Nahirapan siya maglakad. Medyo malaki po yung konting, yung ano niya, yung ulo niya. Yan ang ano ko. Kaya nga bala ko nga sana kung may ano, may magtulong sa akin. Ano nga ako minsan, Dapat check up nyo na yan, te. di pa Naiyak siya, ate. kasi inaano ko po kasi tatlong taon na kasi yung ipang kailangan ko pinibigyan ng hihingi po ko ng walker. Kasi parang nahihirapan po siya gamit sa walker. Kaya ginagawa ko tuwing madaling araw. Pinapalakit ko dyan bago sumikat ang araw. Gusto ko nga po kasi sabi niya may parang yung anak ko. Pero hindi niyo pa siya napapa-check up. Simula noon, pinanganak siya. Kasi dito ko lang po talaga So pinangalan. hindi ko na ako papakita sa inyo yung bata, pero ang ano niya po, bali medyo may kalakihan po yung ulo niya. Tapos nagtataka ako bakit kanina yung mga kapatid niya pag-alagala dito sa likod ko, patakbo-takbo. Pero siya, andun lang siya. Yung pala hindi po pala siya nakakatayo. So bali 2 taon na ho yan. Dapat nagtatakbo-takbo na rin yan eh, no? Kaya ang ginagabayan ko yung tuwing madaling araw, mga bandang alas 5. Eh kaya yun, ano ko dyan na. Sabi ko nga, papadala, pa-check up ko yun. Wala naman kami pang ano sa... Ito ate, may sasabihin pa pala ako. Kung halimbawa magkano man tong kitain ng video ko to, ibibigay ko to sa'yo lahat, ha? Sana, yun lang, hindi ko may papangako na malaki yung views. Pero sana, manalig tayo na ano, kapag tong video ko na to, kung magkano yung kikitain ko dito, ibibigay ko sa'yo lahat. Para kahit pa paano makatulong sa'yo. Kaya nga, bala ko nga, dali muna sa center yan. O, ano, Ayun mo, may pa-check up muna sa center. wala pa kasi akong oras kasi dahil Dami mo rin isinasikaso. nagsasikaso ko kasi kain na mo. Gusto naghahanap buhay kami, magkano lang kinikita. Kagabi, nagkalakala ko, konti lang. Nakaisandaan lang ako. Okay lang. 100 pesos ka lang. Bili lang ako ng bigas saka lakmi. Lucky me. Kasi yun na yung pinagkakasya nyo. Minsan hindi na ako makain sa gabi. Sila na lang. Hindi talaga kasya. Hindi talaga kasi. Kaya minsan pagdating ng umaga parang gusto kong kumain pero wala naman akong pera. Yan nyo, kapag ano, at maghahanap din ako ng mga ano, mga damit.
mga damit dun sa amin. Itong mga damit na to, galing na naman to sa mga basurahan. Basurahan lang yan, galing mga damit na yan. O, minsan, Sinuwi nyo, nilalaban nyo na lang. nilalaban ko nung lagyan ko na lang ng chlorine. Yan natin, kahit pa paano, eh, wala din akong pera ngayon eh. Pag ano mo, pagpasensyaan mo na muna yung 200 pesos Okay, na okay. binigay. At itong bigas na Okay. in-sponsor ng sponsor ni Boy Sardina. Ma'am Linda. Ano natin? Ang gusto ko lang naman po talaga, yung importante talaga sa akin, Bigas. nagbigas lang talaga. Ito, mga ilang araw nun. Ngayon, naanohan kita, nalaman ko na dito, kahit minsan, pag wala si Boy Sardina, pag meron akong natatabi, dalang kita dito ng bigas para kahit pa paano eh, kumano man lang, Kaya ngayon, makatulong man lang. sabi nga nila sa akin, Yung panganay mo, hindi pa nagtatrabaho ate? ano yung grade 12 pa lang yun. Nag-aaral pa Bata lang. pa. 21 pa lang. Itong pangalawa mo, ba't hindi nag-aaral? Hindi. Tapos na ang ano nila. Nag-Christmas party na sila. Ah. Hindi ko lang siya nabigyan. Kasi sa iba siya nakatira ngayon dito sa kapitbahay namin. Tumutulong siya doon, tapos binibigyan siya ng pera niya para may pang-Christmas party siya. Kasi wala talaga akong pinibigay sa kanya. Ito nga lang ang iniintindi ko talaga yung mga maliliit lang talaga ang ano. Kaya ngayon. Pero, masaya pa rin ako. Yan, ito ate, anong may hiling mo? Ngayon na darating ang 2023, 2023. ano mo? Na, ano sana may hiling mo sa pagtatapos ng taon na to? Anong may hiling mo? Anong may hiling mo sa mga makakapanood nito? Sana, itong ganitong sitwasyon namin, sana matulungan nyo kami. At ang inaano ko po, yung anak ko, Napa-check up. gusto ko lang po sana pa-check up sana ng maayos. Kasi dapat 2 taon na sana yan. Kasi ito nga, 1 taon pa lang itong mga ito. Naglalakad na itong mga ito eh. Yung mga maliliit ko, naglalakad na 1 taon. Ito lang talagang ano ko. Ito, ano, 7 taon. Yung isa, 6, 5 yung isa. Kasi ito, 3 taon sa last year. Shit, guys. Ito ang problema ko talaga. Lagi namin tinuturuan maglakad na. Tsaka sana naman huwag nang masundan yan ate. Ang dami Wala din na. yan. Nag-ano ko Ilang taon na po ba? 41. Nagpo-42. Baka sa susunod na, baka sa darating na 31, sumabay din ngayon sa puso. Wala po. Ayaw na Joke lang ate ha. Ayoko na po yun. Ayoko na. Tama na. Ayun. Ito na kasi ang inaano ko talagang, iniintindi ko talaga is sila. Ang mga pagkain talaga namin talaga ang kailangan ko rito kasi sa totoo, mga kape, mga noodles, yun ang mga kailangan ko, mga sardinas. Yan, ate, kung ano, yan, tuloy mo yung sinabi mo kanina, naputol, kung may hilingin ka sa mga makakapanood dito, anong may hiling mo sa kanila? Ayun, sana matulungan nyo kami, ganitong buhay namin. Tsaka isa pa yun, gusto ko sana yung anak ko, mali yung bunso ko. Check up. Check up ko sana yan. Baka kainin yung dog food ah. Yung bata. Yan lang po ang akin na makatulong lang sa mga anak ko, gano'n. Tapos, yung sa birth sana ng bata, may isa sanang tao ng sasamahan ako na pupuntang munisipyo para kung anong kailangan na gagawin, malalaman po ng tao na yung, kasi dadalhin ko naman po siya sa munisipyo. Dalawa po kami para malaman rin po niya kung anong gagawin ng proseso na ayun, hanggang matapos po yun. Yun lang po ang akin lang. So yun mga kakwela, mga kabiyaya, sana may tumulong sa kanila. Kasi alam nyo din naman ngayon na talagang bumagsak na yung channel ko. Kung meron lang ako, talagang hindi niya na kailangan magsalita kasi hanggat nandito ako na pagpasok ko dito sa bahay nila ate, ramdam ko na kung gaano kahirap yung sitwasyon nila dito. Tapos lalo na kay ate, syempre, nakikita niya yung mga anak niya na ganyan, nahihirapan din. Lalo nga yung bunso, hindi pa pala napapa-check up, hindi nakakatayo. Kawawa naawa ako ng todo kasi syempre danas ko rin tong ganito, yung
ganitong klaseng bahay na alas nagsisiksikan, puro tulo. Matulog Pag umuulan, tingnan nyo naman, no, trapal na lang yun, no. Wala. Tapos ang dami pa daw lamok dito. Kami talaga dito. Kaya kailangan namin kumuha ng mga kahoy sa mga inahakutan namin. Yan ang ginagawa namin pampausok. Kasi kung bibili man ako ng katol, hindi naman ang ubra rin. Saglit lang yung katol. Oo, saglit ka kaya. Hindi umubra yung katol dito, yung sa lamok. Kahoy talaga. Grabe talaga. Kaya hindi. Eh kaso nakakaano naman yun, te. Oo, kaso lang wala man kami magawa. Wala naman kami. Ayun, ginagamit namin mga kahoy panluto. Kasi sa gabi, pagka doon na namin nilalagay panda doon sa pinakagilid doon. Kasi wala man kami pinaganda. Sobra talaga dito sila sa amin. Dami talaga. Yan ito yung ano niya. Ito yung ano nila dito. Paran ako be. Sa baba. Grabe oh. Yan, yung kalakal nila. Ito ang Kahoy. Dito kayo tayo nagsasahing. dyan. Hmm. Kahoy. Saan kumukuha ng tubig pang sahing nyo? Nagigib. Huwag yung kukuha dun ha. Marumi yan. Ay grabe butas. Grabe pala. Butas-butas pala talaga to. Ito po yung bahay nila na tinutulugan. Oh. Yan guys. Naglalag yung cellphone ko kaya hindi ko ma-front yung camera doon. Yan po. Oh. Wasak-wasak lang. Sa sobrang ulan ng bagyo. Sakusak na yan te ah. Sara-sara na. Wala naman kami magawa. Wala mang ano. Ito, babaksak na nga ito eh. Oh. Malapit na mabumaksak. Eh baka napakadelikado nito sa mga bata. Oh, tingnan nyo guys oh. Naperanggot lang yung poste. Wala. Malambot-lambot na nga yan eh. Oh, nakabaluktot na yung Talaga. ano. Baluktot na yung Ano nga? kahoy oh. Maano na talaga yun. Ano to? Lamesa? Oo, pulan. Oh, yung ano lang. Yung guys, oh, lamesa na ilang yung sahig nila pala. Oh, parang ano ito eh. Parang bilog na lamesa. Yan lang. Dito gusto, kapag umaga, sobrang lamig dito. Paano yung mga bata? Yan guys, oh. Ano po Grabe. ang ano namin. Grabe yung ano dito, ate. Wawa naman Buhay yung namin mga bata. dito. Ito, sa likod, oh. Yan. Ganyan. Lang, ano, sara-sara lang. Wala man lang kayo nakuha, wala man lang nakuhaan si mister nyo na ano, na pakukuha ng mga kahoy-kahoy na yun. May sumasayaw dun, te, oh. Wala po eh. Mga ano lang po talaga yan. Mga yung hinahakutan namin. Grabe to, tol. Ang lamig dito. Kawawa yung mga bata dito. Ay, tarapal lang, tira mo. Oo. Wala, kapal lang yan. Kaya wala. Wala man kami wala naman ako pambili. Ano yung pili ko? Tsaka hindi naman din kasi mamaya pag pinagawa to, Sila dito eh. paalisin din Ayun kayo. nga yung tambak oh. Oo. Pero matagal pa yan. Dito po ito sa may C6. Ano ba to? C6 Road. Oh, C6 Road dito sa may yan, Laguna Bay. Laguna Lake yan Laguna Lake. Yan. Dito po sila sa gilid. Eh, kung may magpapadingding sa kanila, pwede rin. Hanggang matagal pa naman siguro. Matagal. Oh, kahit isang ganun lang, no? Ay, trapal lang na ano, yung Wawa trapal yung mga lang. bata. Tarapal, no? Trapal. Ito kasi galing lang ito sa basura nung nakaraang araw lang. Nilinis ko lang yan. Ito, mga kulay blue, tas itong Baka yung itim. tarapal nyo sa taas, ano na, sira na rin eh. Sara-sara na nga po, kaya yan. Eh, paano yan? Kailan ba yung may bagyo? Di ba ang lakas ng hangin din nun? Yung bagyo, Oo. O, nung nakaraan. Eh, paano yun nung nakaraan? Saan kayo lumipat? Sa barangay po. Sa barangay muna kayo. Samantala. Kasi lahat ng gamit namin, basa sila dyan, basa kayo. basa kami. Wow. Basa sila dyan. Basa talaga. Tapos, yung mga gamit namin, pag-uwi namin, wala na, nawala. Ewan ko kung sino kumuha. Ano wala? Ninakawan pa kayo? Oo, ganon. Grabe talaga, oh. Hayaan mo na kasi may mga hinihingian naman akong mga kardero, kawali naman sa mga kakilala ko. Kaya nagpapasalamat naman rin ako sa kanila. Ay, nakawan pa kayo? Oo, nakawan daw. Nung Yung bagyo. mga gamit namin, nung nandun kami sa barangay. Ito yung palikuran nila, guys, oh. Nandun sa gitna ng ano. CR namin yan. Kasi Oh, may tao pa pala doon. lumubog na. Grabe. So yung mga kuya na, grabe yung sitwasyon nila Ate Michelle dito. Tama no, Michelle? Opo.
Grabe yung sitwasyon nila dito. Ay, kita nyo ba yan? Yan ang ginagamit namin kahoy. Ang gatong lang. Grabe. Mga kalakal ko. Yung mga nakalakal nila to, no? Yan, baka ipito nila yan. Ito lang, mga ganito, mga lata-lata. Lata-lata. Yan, tapos mga karton. Ito mga ganito. Magkano pag bibilang yan, mga ganyan? Mura lang. Iniipon ko to. Yan, itong mga panghanap buhay ko. Ano yan? Araw-araw din kayo nagbebenta. Hindi, iniipon lang namin to. Tapos? Tapos, Kasi pag ganyan lang to, konti lang yan. konti lang. Ipinuli Oo, magkano lang yan? Wala pang 100 yan. Wala pa nga talaga. Yan, ganito ang mga kainan namin, mga plastic-plastic. Lata, Grabe. karton. Sa akin, nag-iigib dito ng tubig nyo. Bili ko na lang ng 100 yan. Yung ano, Yan, bili na lang natin. Ibili natin yan. yung timba. Hindi, lahat yan. Kalakal, wala pa to sa... Oh, na yan, bili ko ng 100, oh. Oh. Huwag na po. Oh. Hindi na po. Hindi, sa'yo na, oh. Sa'yo na to. Ay, Sa'yo ko lang. hindi po, ay marami po. Huwag po kayo masyado magpapaniwala dyan. Bibili mo yung kalakal. Hindi natin, wala tayong paglalagyan sa motor. Kaso wala tayo, ano, ipapabit-bit mo lahat sa akin. Pabit ko sa... Yan. Basta, yun lang. So, dinadaan na lang namin sa tawa si ate kasi syempre, pag ano, kanina nga, nadadala rin ako sa kanya eh. Kaya, ramdam ko yung hirap na yung sitwasyon nila dito. Yung anak niya palang bunso, pare, ano, pala nakakalakad dyan. Ah, may problema? Oo, pala kaya, sabi ko kanina, ang lilikot ng mga kapatid, pero siya nandun lang, yun pala, hindi pala nakakatayo. May polio, Nay? May polio? Kasi medyo malaki nga. Malaki yung ulo niya. Ay, no. Tapos, ano, tawag dito. Ano na, pero nakakapagsalita siya. Nakakapasalita, ano, papa, mama, Yun ganun lang, lang, ngayon 2 lang. years old na yan 2 taon na yan, Hindi kaya ko kasi to pwede ipakita eh. Pwede tayong ito mo yung bahay nila eh, no? may sakit pala siya. Ayun yun. Uy, baka malaglag. Hindi, oh, yung bata. Yan. Halika rito, dali. Saan? Oo, sa dulo. Hindi ko siya 2 taon. Yan, Ay, yung okay lang yan. Mga 4 years pa yung magsalita. Hindi nga nakakapaglakad din. Kita mo, 2 years yan, dapat Dapat yung lalakas mo. Oo. Dahil binigyan ko kayo ng dog food ayun na ha. Ay, salamat. Unti-untiin mo na lang doon sa ano. Bigyan mo rin ng pusa oh. Grabe, no? Kaya napakaswerte pa rin talaga namin eh. Kasi ito natin kahit pa paano may natitirhan tayo eh, na maayos-ayos eh. So yun mga kakwela, mga kabiyaya at kapag may tumulong kay ate, so dadaling ko na lang agad dito. At kung may maano man ako, may maitabi man ako na pera at kung kumita ako ng kahit paano sa pagtitinda ko ng damit, baka pagbigay ulit ako dito kay ate. Tsaka yun, salamat kay Ma'am Linda. Maraming salamat doon sa sponsor ni Boy Sardinas na si Ma'am Lydia Marquez. Tol, no? So yun, thank you po talaga sa inyo. At sa lahat ng makakapanood nito yan, sana may tumulong kaila Ate Michelle. Kahit papano, kahit pandingding or kahit magkano lang yan, kung pag sama-sama ko yan, napakalaking bagay po yan. Tsaka yun, salamat din kay Boy Sardinas. Ayun si Boy Sardinas. Oh. Paki-subscribe po ang kanyang YouTube channel. Lalabas yan dyan. Yan si Boy Sardinas and Team Butete. Si Calso. Yan sila Ate Dabing. Edison Butete. Sino pa tol? Yung mga Team Butete. JP Bentong. JP Bentong. Si JP Bentong. Yan sa lahat ng Team Butete at charity vlogger dito sa Pilipinas. Suportahan natin. At ayun, hanggang dito na lang yung video ko. At mega lang shoutout dyan sa lahat ng buong Team Biyaya. Ayan, at please subscribe Boss Lick Guevara and Claire Guevara TV. Ayan. So hanggang dito lang ate. Ayan, paalam mo na sa kanila. Ayan, bye-bye po. Thank you po.